Hello? Hello? Ah. Nano? Nganak ta. May kayak mo liyang ipas nganak ta. Uy, ani nga manuang kuya ko kasi maglinis balian niya ding ipas darakal eh. O makanining ka mo, sali kang bagon kang parang beryong. Pay naman may nganak ta, bakit ta matay ipas. Wow. Nano? Hindi nga oras sa ito, ako pa nga. Unong ako pa nga, nakakalulibo kilalang kama pa kanan mo lang. Sali ka nga nung ebong buro, ang pungat ng kamatis. Wow. Waya ko. Ang anak mo ngayon, melo ko na yung melo ko. Ay batay-bat na pa mong may Robinson kong SM, buri na mag-McDonald na naman kin Jollibee. Nakuha ng anak mo ngayon. Buri na naman, mag-aaralyak ng Amerika, doon daw mo muli yun. Nano? Yapo. May kinis ang aso, yapo. O yan nga manuang kuya, o kasi tatali rin aso niya, makakinis lang eh. O makanya nigawan mo. Ne, makanya nigawan mo. Yapo tali me, bakit tayo makakinis? Yung aso, dala may aking JBL, bakit na hindi action yan eh. O sige, lungod ko pa.